Hello po, good morning. Ito ang ating chicken a la bien. Nilagyan ko po siya ng pinisat na ginger sa loob ng kanyang belly. At pagkatapos mayroong sibuyas at saka bawang. At ngayon, dito po sa kanyang paligid, nilagyan ko rin ng orange doon sa loob. At pagkatapos, dito po sa kanyang paligid ay nahandyan yung orange, yung bawang, sibuyas, at saka ang kanya pong sabaw ay 7-Up at ano tawag dito? Soy sauce. Ayan. So ito po ang aking chicken a la bien. Ipapasok po natin ngayon sa oven at in 30 minutes titingnan po natin kung ano na ang magiging resulta. And, of course, kung ano ang magiging lasa. So, chicken a la bien. Good luck sa ating lahat kung paano ang mangyayari sa kanya. 300 degrees centigrade. At ipapasok na po natin ang ating, ang ating pong chicken a la bien. And we are going to wait 30 minutes. A la bien. Tapos po, dapat na sabawan siya. Ay, mainit. Dapat na sabawan siya para ayan. Ayan pong sauce ay pumasok sa kanya. Kaya paminsan-minsan, every 10 minutes ay sasabawan po siya sa ibabaw. Ayan. Sarap. Ito na po ngayon ang ating chicken a la bien. Ayan. So ngayon, ang problema na lang po ay kung ano ang kanyang lasa. Ano lasa? Hindi ko tikman. Okay. So, titikman po natin. Uy, masarap! Kung ano ang kanyang lasa. Masarap daw yung sauce. Ayan, sabi nila. Ayan. Ang ganda. Pulang-pula. Ayan. Ako malayo. Naka-video na? Yeah. Okay po. I-try natin ang ating chicken a la bien. Ayan. Lapitan mo dito. Hindi nakukuha yung mukha mo. Hindi naman importante yung mata. Ayan po ang ating chicken a la bien. Ayan. Ngayon, tignan natin kung ano ang kanyang lasa. At lalagyan po natin siya ng kaunting sauce. Okay. Ayan. Stop na. Try na po natin ang ating chicken a la bien. Kung ano ang kanyang lasa. Pwede kaya naiyak naman ako sa kids lang Sarap. Masarap. Masarap po, masarap. So, ayan po ang ating dish, ang ating menu ngayong araw pong ito. Ang chicken a la bien. Thank you po very much sa inyong pong panunood at nawa ay maging successful din ang inyong pag-try ng chicken a la bien. God bless you. Bye-bye.